Noong unang panahon may magkapatid na ulila na naninirahan sa isang ilang na baryo sa Laguna. Ito ay sinaamparo na ang palayaw ay paro samantalang ang nakababata naman ay si Perla na pawang sumisibol na dalagita. Pagtitinda ng bulaklak ang kanilang ikinabubuhay. Magkaiba ang ugali nila, si Amparo ay tamad at walang kinagigiliwang gawin kundi ang lumapit sa mga bulaklak at amuin ito. Samantalang si Perla naman ay masipag at masinop sa kabuhayan. Likas na mabait si Perla, pasensya na lamang ang kanyang binibigay sa kapatid na si Amparo na ubod ng tamad. Ngunit isang araw ay naubos na ang pasensya ni Perla at nagalit kay Amparo na laging nagre-reklamo sa kanilang ulam. Galit din sumagot si Amparo, "Anong gusto mo, Alilane? Ako at Dios sa Bosan, ako ang masusunod dahil ako ang nakakatanda." Sabay na naog at pumitas ng halaman sa hardin at nagtuloy sa ilog upang pagmasdan ng bulaklak sa kanyang buhok. Pagdukwang niya ay tuloy-tuloy siyang nahulog sa ilog. Sa pag-aalala pala sa kapatid ay sumunod si Perla at kitang-kita niya nang mahulog siya sa ilog. Sumigaw ng malakas si Perla, "Paro, paro," marami ang nakarinig at tinulungan siya ngunit walang Amparo silang nakita. Habang balis ang nagmamasid ang mga tao sa ilog, ay may isang bulaklak ang lumutang sa nahulugan ni Amparo at unti-unti itong gumalaw, dahan-dahang nawala ang hugis bulaklak nito at unti-unting umusbong ang pakpak na may iba't ibang kulay. Walang ano-ano ay lumipad at nakita ni Perla ito na pumunta sa halamanan at nagpalipat-lipat sa mga bulaklak. Kinutuban si Perla at nasambit niya ang katagang "Paro, paro." Simula noon, ang maganda at makulay na munting nilikha ay tinawag ng mga tao na paro-paro.